Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Makulay na buhay mga kabeli. Hello po, morning po. Saan ang punta natin dyan, Paul? Santo Niño, San Fernando po. Santo Niño, San Fernando mga kabeli. Yan na, kompleto ang team. Nandito si Daven, saka si Janjan. Yun o. So si Daven mga kabeli, lilinawin ko lang po, hindi pa siya regular sa team kabeli. So pa extra muna pag wala siyang trabaho, doon ko lang siya sinasama. Tama ba yan, Daven? Good morning po. Hala. Yan, halika rito dyan. Isang scary daw. Aro. Ayaw na mga Beli. Janjan, ayaw na. Okay. Ha? Opo. Sinama ko si Janjan kasi umaga lang ang trabaho namin. So pagdating ng after lunch, makakabalik na kami. Yan mga Beli, may sound sana. So mga kabeli, yan shoutout lang namin Tita Marie and Tito Bill. Yan, nagpadala ng pagmamahal sa mga team kabeli natin. So yan, tigpa 500 bawat isang member. Thank you po Tita Marie and Tito Bill. Yan Ingo, kamusta na yung... Okay na po, lalabas na po mamaya. So lalabas na kayo mamaya. Ayan, John Paul 500. Hati kayo ni Jepoy. Thank you po Tita Marie and Tito Bill. Thank you. Michael, saka Janjan, tig 500 kayo. Sino pang wala? Kasama ka ba? Opo. So si Adam saka si Davon, tig 500 sila. Yan. Tita, thank you kayo muna Tita Marie and Bill. Thank you po Tita Marie and Tito Bill. Yan, tapos yung kay Ingo, dahil nasa hospital yung anak niya. Yan na, Tito Bill and Tita Marie, nagpadala ng 7,000 sa iyo. Go. Pakibilang. Maraming salamat po Tita Marie and Tito Bill. Bilangin mo, 7,000 yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Maraming salamat po Tito Marie and Tito Bill. Thank you po. Thank you po. Yan, tapos kay Tito Roy and Ate Gemma Musni, 3,000 nagpadala para sa tulong kay Ingo dahil nasa hospital yung anak niya. Yun yung 7,000 galing kay Tita Marie and Bill. 3,000 galing kay Tito Roy and Tita Gemma mo. Tito Roy at Tita Gemma, maraming salamat po sa tulong nyo. 3,000. Go. So total of 10,000 lahat yung napunta sa'yo, kasama yung Tita Maria and Tito Bill mo. Maraming salamat po. Tito Roy. Yan na mga Beli, yan na, diretso na tayo. So Singo, hindi pa rin makasama, sikasuhin niya yung mag-anak niya, nasa hospital. So lalabas ngayon. Ang kailangan pala is CT scan. CT scan is yan sa, baka sa San Fernando pagawa ni Ingo yung CT scan. So okay. Ayan mga Beli, yan na, naggabot na rin na tayo kay Ingo. Ayan na, hindi ko na lang sinama sa vlog. Okay mga Beli, samahan nyo kami. Santo Niño, San Fernando. Thank you. Shoutout Ate Ugeng. Bah, para malungkot pa kayo Thank you po. Ha? Thank you po. Malamig eh.
Belly, nandito na tayo. So, Santo Niño, San Fernando. Subdivision pala ito mga kabeli. Kami sa Fernando ngayon. Naghahanap lang ka daw. Ayos. Awa. So mga Beli, nandito na tayo sa bayan ng San Fernando. Ayan na, Santo Niño. So nagsiset na yung mga kabeli natin dito sa harap ng bahay. Tapos doon yung misa. So yan na, death anniversary pala to. First death anniversary, kaya pinaganda po nila. Boy, unahin natin yung baka. Pakuluan natin ha. Okay. Yung mga Beli, punta muna tayo doon sa loob. Pakita lang muna tayo doon sa, sa may bahay. Diyan, tara. Diyan lang malakas. Tita Marie and Tito Bill, thank you. So yan mga Beli, shoutout po kay Ate RC Sanchez. Ayan, Arcelin Ma at saka Arcelin Ma Sanchez. Saka sino po? Mga kapatid niyo po. Anong bansa po sila? Italia po. Italy. Oo. Ayan. Family sa Italy, sabi mo na lang sa Italy. Nasa Italy. Yan Ma family. Yan Arce Sanchez. Yan. Thank you po. So maya mag-i-start na yung misa nila. Kuha lang tayo ng konting spot. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tutuin ang gitara, at ang naayayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag. Sa Diyos tayo'y tumawag, sa ating mga kaaway, tayo ay kanyang nililigtas. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tutugin ang gitara at ang kahayahan. Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manatili kay kayo. At ketong timore. Bata mo maging karapat dapat kaniting pamagdawon alangalang king kaladwa ng Roberto Tataboy Ma. At di sablang niya muna biye manyagtang kapatawaran at pakalulu king Diyos. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ang mayupayang Diyos pakaluluwa na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo dala na katasana king biye alamangga. Amen. Kalakad tapo at manalangin tamo king Ginoo kabiring kay katamo kayad wanan at panalangin Ginoo pakiramdaman mo yung panalangin ni Ginoo Pakiramdaman mo yung panalangin ni Ing kapatad ming Roberto tinggap na yung pangako ng biye alamangga inyang mabinyagya Ginoo'y pagkalubukeya ing pama kisamak karingke kang santo manggaman kapilan ipanalangin taking Ginoo Ginoo, pagdamdaman mo yung panalangin ni
Mengan niya king tinape ng biye alanganga king katawan ng Kristo. Ibangon me king taulingal do o Ginoo. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo. Ipanalangin nila rin kapatid mit kakaluguran. Ding sablang malapit at mayap kaya kami. Ginoo pagkaluban mo kaya blasanan. Ing karelang kaya panipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin niyo. Ipanalangin nila rin sablang manalig, ibangon pa si Bayo, matula mo sanang tanggapan o Ginoo, king sala ning kekang pangayatyo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin niyo. Ipanalangin nila rin sablang makatipon keti, bansang banda kang mitno kasalpantayanan. Ginoo, isan metongan mo kami king kekang kayarian, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin niyo. Ngiri po adwanta mo ikyakatang kapagnasan. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at linga. Salamat king pagkamalmot, king pagkamalmot, pamalingat. Salamat po, salamat po. Kalakad na. Kapatid, kamag-anak at kasiping balik. Numan kabayating bukod, maging mayanan ting patpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at lingat. Salamat king kakamalmot kamalingat. Salamat po, salamat po. Manalangin tamo. Ikisa ng kapag masusya na dinawon mi, kamering pamilya ma, nganingal doyti, para king mumuna ng anibersaryo, Tatamboy Roberto man. Magdalang kaligtasan at kapayapan para kayo. Tiyaduan ni, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ipakaringgamat mo darawon niya, di Tatamboy. Bibiyayang neto ang talasal pantaya. Ngayon may pupus na Indiana, takayanan niya sana kinde mo malang kaupusan. Tiyaduan ni, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Diran may ngalangang kapayanawan ni Roberto Ginumi. Mas laganas sa aming saldo mo malamang. Lilia. Diran may ngalangang kapayanawan ni Lilia o Ginumi. Mas laganas sa aming saldo. Manatili na sa aking kapayawan. Amen. Ikaladwara ni Roberto at Lilia man, king pakalulo ni Ginumi, manatili na sa Amen. Magyamo niya po naman sa Ako bayagi po aking grasya, Ginong Diyos sa Tiyokeka, luwan kakalingsam ng batay, ganyan ka naman yung bunga ni Nantiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kayo kasalanan, nginit oras ng kamatayan niya. Ligaya king ipag, kinanak at king Espiritu Santo. Naglumang sila ang gaya, ang pamumulan, itapilanman, mga Salamat po ka rin ulit pamilya na pamamumbira kanibigan. Hindi nung manatili at kaya ang bendisyon na po ni Malipayang Diyos, di ko na ang Espiritu Santo. Amen. Kung may nakoking kapayapan, may daunin, ing kapagpasus. Salamat po Diyos. Mga beli, nag-start na sila Jepoy.
So nagpakulo na siya ng spicy wings. So spicy wings, kare-kareng baka, tapos sa minudo, ano ba? Lumpia Shanghai, tapos may rice tayo. Nasa si Michael. Seafoods po. Yan, mixed seafoods. So magsaying na tayo, kahit isang set muna yan, John Paul. So magre-ready na tayo mga kabeli. Thank you. Fried na tayo pang spicy chicken mga kabeli. Hindi po. Yun. Mainit. Sobra. Balikan natin ako siya boy. Mga 20 minutes. Tapos na lahat ba? So mga kabeli, start na tayo. So imamarinate ko muna itong 4 minuto habang si Jeffoy nagpiprito na pang spicy wings. Toyo. Yan dyan. Black pepper. Garlic. Laurel po ito sa'yo. Onion. So mga kabeli, hindi ko pa sinama yung atay. Mamaya pa natin isasama to pag malapit ng... Pag pinakuluan na natin. Mga kabeli, maglalagay tayo laurel. Laurel. Sarap yan. Mga kabeli, ay mamarinate muna natin at least mga 20 minutes bago natin siya makuluan, pero low fire. Okay mga kabeli, mixed seafoods na tayo. So unahin ko na yung mixed seafoods. Si Jeffoy magpiprito na Shanghai para mas mabilis. Garlic. Onion. So mga kabeli, kailangan 10:30 tapos na tayo magluto. Yun ang binigay na oras sa amin dito. So dapat ano to lunch time eh. Okay, thank you. Balikan natin after 5 minutes. Okay mga kabeli, ayan na, gigisa na natin. So taong, malimasag. Ipon mga kabeli. Mga kabeli, 4 kilos to. Sarap to. Mga kabeli, tatakpan muna natin. Balikan natin ilang minuto, cameraman. 15 minutes. 15 minutes. Yan. Lumpia Shanghai mga kasot. Mga kabeli. So, siya kayo mga kabeli, nag-start na si Jeffoy. Mga kabeli, balikan natin ang mixed seafoods. Ayan na po. Ayan na, John Paul. Mga kabeli, red bell. Carrots. Abeli, puset. Sweet. Mga abeli, oyster sauce.
Beli. Black pepper. Ate Rosana, shout out. Beli, mainit pa sa Pilipinas. Beli, 5 minutes. Okay na yung mixed seafoods natin mga Beli. Yan. Okay, titikman na ni Jan. Tayo mga Beli, okay yung mixed seafoods natin. Titikman na ni Jan. Dapat. Yan. So mga Beli, bago yung kutsara natin. Yapoy. Michael! Masarap mga kabeli. Sarap. Yaman. Naman. Okay, masarap. Okay mga Beli, nakaisa na tayo. Thank you. Seafood po. Ito po. Ito pong ulam. Ano po lagay? Hindi. So mga Beli, meron tayong 7 kilong spicy wings. Garlic mga Beli. So totostahin ko lang ng konti yung garlic. Tapos susunod natin sili, wings. Tapos yun na yun, oyster sauce. Yun lang po yun sa konting asukal. Beli, balikan natin after 5 minutes. 5 minutes. Okay. So mga Beli, nag-golden brown na yung bawang natin. So lalagay na natin sili. So mga Beli, isang boteng oyster sauce na Beli. O yabat na yung ngayon mo pa. Sugar mga kabeli. White sugar. Dito mga Beli, kung gumagawa kayo ng chili garlic, so dadagdagan nyo lang ng oyster sauce. Yun na po yung sauce nito, tapos lagyan nyo ng konting tamis. Okay po na spinning guys. Okay mga Beli, wings. Okay na yung spicy wings natin. Ready to plating na tayo mga Beli. Yan, tawag ka dyan. Na? Hello, no. Beli spicy wings. Kaya mga Beli, start na tayo sa minuto. So, meron pa tayong 30 minutes. Makukuluan natin to. Mabilis lang naman to mga Beli.
Pag lumambot yung karne natin, sarsa, okay na. Ayos. Ayos po mga kabeli. Ilang minuto? Isang taon? Mga 1-2 taon na po para ano. 1 week. Okay, tatakpan lang natin to. Hintayin natin hanggang sa lumambot. Thank you. Oh, very shamay. Spicy wings, tsaka mixed seafoods. Beli, ito na yung pork minuto natin. So lalagay na natin yung pork liver. Yun. So medyo malambot na yung karne natin. So ito na lang ang kulang. So sa tingin ko mga beli, mga 20 minutes pa, malambot na yung karne ng baboy. So masarap kasi ang minuto, yung malambot po siya, yung tipong nag-iwalay na po. Okay. Okay, balikan natin after 20 minutes mga beli. So mga beli, maglalagay pa tayo ng tubig. So medyo natutuyo na yung minuto natin. Okay. So malapit na to mga beli. Konting-konti na lang. Mga kabeli. Kare-kare mga kabeli. Mga beli, sige po yung magluluto ng kare-kare natin. Bawang. Uwes mga kabeli. Karne. Baka. Isa lang natin mga kabeli. Bago na tubigan. Sabaw. So ito yung pinagpakuluan ng Baka mga kabeli. tignan mo boss. Op. Konti pa mga Kunti beli. pa. Pakuloy natin mga kabeli. Lalagyan na natin yung peanut butter. Pagkakulo, lagay yung peanut butter. So mga beli, ito na yung minuto natin. So, gigisa na natin. Tutok mo cameraman. Cooking oil mga beli. So ito yung pinagprituhan natin na siyangay kanina. Bawang. Sibuyas. So mga beli, balik tayo after 5 minutes. So mga beli, okay na yung ating 4 minuto. So ito na. Ilalagay ko na yung gulay. Carrots. Ang tawag dito, cameraman? Patatas. Patatas. Ano to? Mga red bell. So red bell mga beli. Okay mga beli, balikan natin to after 1 year. Tama ba? Opo. Sila. So mga kabeli, kumukulo na yung kare-kare natin. Yun. Sarap ng kare-kare ni Jemoy mga beli. Oh. Lagyan na natin yung peanut butter. Pagpalabot. Palapot. Pampalasa. Alright, alright. Pwede ho mga kabeli. Kulayan na natin. Habang kumukulo.
Chef Cubes, mga kabeli. Magpasarap. So mga kabeli, hintayin natin to, mamix lahat yung kulay ng aswete natin kasi may mantika yun. Mamaya pag lumapot to, gaganda po yung kulay niya. So dito tayo sa minuto, John Paul. Balikan natin ito, mga kabeli. Tomato sauce. So mga kabeli, hindi na ako maglalagay ng liver. So hindi na tayo maglalagay ng liver spread kasi yung ginamit ko liver dito is kalating kilong atay ng baboy. Tama ba yun, Jampon? Opo, kalahati kilo po. Pero maglalagay tayo ng Tomato paste. So nga, Beli, may pinagpakuluan ako ng manok kanina. So yung wings kanina pinakuluan natin. Gagamit tayo para sa ating minuto. So yun ang ilalagay kong soup stock dito. Tay, abot mo tayo. Soup stock. Pang chicken. Buka mo nito. Mga Beli, masarap na to. So mga Beli, ito yung soup stock ng manok kanina. Sige po, maglagay ka. Mga Beli, hintayin lang natin lumambot yung patatas sa carrots. Okay na yung minuto natin. O, titikman na ni. Sintitikim sa inyo. Ay lahat. Kami po lahat. Mga Beli, lahat nagtaas. Ibig sabihin lahat nun, gutom na. Pakita mo yung karga rin ni Jepoy. Ganda ng kulay, mga kabeli, oh. Ang quality. Okay mga Beli, tapos na kayong magluto ni Jepoy. So plating na lang kami. So ihintayin lang natin lumapot to hanggang maluto yung pinaka peanut. So maglalagay pa ng so kulang pa to ng gata. Ebap. So wala tayong gata. Ebap ang bubuksan ni Jepoy. Alaska, masarap, manyaman. Kapit natin. Kaya mga Beli, kalahati nung ebap, linagay ni Jepoy. So dapat pala, pwede na natin. Sa mga Beli, lalahatin na natin po para mas lalong malinamnam. Mas masarap. Mas manyaman. So, yan, lagay mo paminta po para extra. Patapang. Pampanyaman. So, Beli, ito na yung minuto natin. Okay na to. So, plating na tayo. Thank you. Guilty ko mo. Beli, titikman na yung minuto natin. Mga kabeli, tingnan po namin yung video. Sarap mga kabeli. Yan, tama tayo. Okay na. Sarap po. So, yan mga Beli, okay na. So, plating na tayo. Saka na ano tayo? Yung mga kabeli, titikman na ni Michael yung karga rin natin. Yan, titignan ko kung gari-gari. Alam ko po yung lasa na yan. Lasang malinamnam. Bako po. Ganyan yan. Yan. Napakasarap mga kabeli. Yaman. Yaman. Sarap mga kabeli. Okay na mga kabili. So, yan. Tapos na tayo magluto. Time check tayo. 10:47. Ayos. So, lunch time ang set natin ngayon mga kabili. Thank you. Okay. So, mga kabili, yung linuto natin kare-kare sa minuto. So, dalawang lagayan ng... So, may backup ka nga nila. Kalahati mo na pinalagay sa mga tray tapos may backup kami. So, yan na. Pampanyaman. Sabi nga ni Deben. Deben o Deber? Dayban. Okay, pasok. Yun.
So ito mga kabeli, kalahati lang to. So may backup tayong kalahati. Thank you. Ito kabeli, kare-kare. Masarap. Ako mga kabeli, tapos na magluto. Ano sabi ko kaya ko lang? Sabi dami. So mga kabeli, tapos na tayo magluto. So isang oras namin linuto ni Jepoy. Yan siya nga, ay shoutout tayo. Yan, yan maganda. Takbuhan kayo. Yan mga kabeli, nandito yung pamangkin ni Tita. Yan na, si Marjo. Shoutout. Shoutout po sa pamilya namin sa Italy. Ma family yan. Si tita mo, tita yung RC Linma, Yan. Maureen Ma, yung mga tita ko dyan, mga Rebecca Ma, Rolly Ma, tsaka yung mga iba pa. Yan, thank you. Yan, thank you. So Beli, tapos na tayo magluto. So kainan na. Mga may gusto kayo siya, shout boss. Okay na po boss, shoutout. Oh, kapatid mo? Kapat ko yun. Ayan. Kuya mo. Okay. Thank you sa inyo. Yan, okay? Tapos na? Okay mga Beli, so hintayin lang natin kumain. Hello po. Hindi po. Hindi po. Hello po. Hello po. Opo. Ito po yung mga matatao. Hello po, mga garments. Nakikain. Hindi po. Kami naman po. Hindi yun makain na po kami. Unang mo sila pag nakanganga, no? Yung tingnan natin yung malaking subo, no? Parang gusto kumakas ko na. Papasok ka kami dyan sa debut sa magna na. Kuya, umalis kami sa mesa. Paano ko masalit? O yan ang mag-sharon, Ken, ha? Mag-sharon. Alam mo, Sharon natin video. Balutin mo ako. Kuya, matignan mo yung nagbubulsa, no? Tawagam ko yung nagbubulsa, no? Hindi ko na imbitahin. Wala, yung nagpapabulsa, nandito na pala. Yung ba't ko namin nakatabi, Nano? Yung bag ko, nakatabi lang sa Shanghai ako. Ha? Ay kuya, bantay mo yan. Yes po. Kaya, Madam Ruda, may kwanda ako sa exhibit na nangagay. Bakit wala nang sa side kanina? Di ba last night nagagawin mo akap na? Hindi siya may magyakalan. Mag-advance lang. Kaya hindi ako niya na-rin doon, ha? Na makapag-advance lang. Ikaw nagawa ng susi. Kaya pa magmaka... Huwag ito. Paano na yung panindaya si Manayo? Ay! Ay, kuya! Yung baro, yan rin ang mag-like doon, eh. Baka maligaw ako yan. Diyon na lang kayo na. Obo, balo ng balo po. Parang kapakan no. Ako yung pinakagawa ko sa rin na lang. Forward. Ano doon nakabulang
Sinuotang niya talaga, oh. Maranda ka rin ni Kinana. Ay, papi, wish. Ay, kayo ang nakapatid. Ikaw, kuya, Boss, kamusta yung pamon, boss? Sarap. Yun. Thank you po. Yummy. Kayo po, te. Musta po? Pagkain. Masarap po. Yum, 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 yum. Thank you po. masarap na masarap po. Thank The you po. best. The best. Kailangan na rin po yung mga Ngayon asawa. Ay, ano yung asawa? Paro-paro G. Yun. Shoutout mo yung mga ano mo, mga viewers mo. Thank you much. Love you, love you. Love you. Mama chup chup. Chup, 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 chup. Thank you po. Chup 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 chup. Mama chup chup. Ate Jo, Mama Chup Chup, shoutout po sa inyo, saka si Kuya Haris. Love you po. At Kuya Gemma mo. Si Ate Gemma, saka si Kuya Roy, shoutout po sa inyo. Eh paano si Ate Ellen? Sa Aaron Lee, ingat po kayo dyan lagi. Tita Celia doon. Tita Celia Baki, ingat din po. Maraming salamat po sa Tita inyo. Lita and Tita Nanette. At sa lahat po ng sponsor ni Kabeli, salamat po sa inyong lahat. Yan, shoutout Tita Lita and Tita Nanette yan na naghihintay lang po kami. Shoutout po. Tita Emily Nars, shoutout po. Yan at Tita Emily Nars. Thank you, thank you. So yan mga Beli, tapos na tayo magluto. So tapos na rin tayo magpakain. Yan. Si Ate Rose, yan, kapatid niyo po sila Ate RC. Hello, shout out sa mga kapatid ko sa Italia dyan, sina RC, Ate Becca, Maureen, sina Pipoy, Lala, and Lorelli, at mga basta kapamilya ko dyan sa Italia. Hello sa inyong lahat. Tita Lani, what's up? Tita Lani, nakalimutan. Sana po nasarap pa kayo sa pagkain ng Kabeli yan, yung linuto sigurado, natin. siguro masarap yan. Sa itsura pa lang masarap na eh. ay, hindi pa daw natikman ni ate. Busy-busy po sa pag-asikaso ng mga bisita kanina. Okay, Shout out mga kapatid ko, opo. love you all. Muna na po kami. Maraming salamat. Sandali lang Opo. Thank you po.